have a bag raid. So karon, obviously wala man si Maria Lupong, no? So, si Jai amo i-bag raid. So asa ka to? Sulod! Ano sa day mo? Hello! Sa day? Ay na, bag raid. Ikaw may bag raid doon. Ikaw lang may bag raid doon. Sige na, aling na. Live mo siya, live. Dito sa ako? Ayaw na, dari na incod na. Kabukas mo bag. Ayaw ba? Masaya, init mo lagi. Gikan. Mag-overnight, magpunta na ni sa akong classmate. Asa mo na pwede? Overnight. Kaya na ba kayo? Kung sabihin namin yung 26 nyo ron? Dili, maghimo may kuan. Ready na ka? Lift ka kay mong Dili bag. ka ni ko ready. Bag raid lagi. Ayaw lagi. Sige na. Naligog na. Sige na. Ayun na. Nakalain ninyo. Kawawan mo siguro ko ninyo. So, ang unang abutag ay ID! Sa akong classmate. Importante siya patay. Sa akong classmate. Ala ka! Hindi ka makasunod sa Sa akong classmate. Doon ka mo kayo! Sa akong classmate yots. Hindi yun, timbukan din. Sa akong classmate. Ay, dali sa akong Ay, ID. dinis dyan tinin. So, ang loon sa iyang bag, pinakauna, Ayun na lang. Punch! Siyempre, madili maguto. Overnight, gani eh. Para dili magutom. Importante dyan, busog dyan tumintino. Ano ba? Sunod. Ay na! Wait, so may loon sa iyong bag. Ay na! Dahil luwag. Alain lang Ay, yun. naku, ano yung dyan tinin, no? Ano sa maka na, no? Mag-overnight gani. Ano sa mga teacher M? Mag-overnight gani. Asa mo na mo iluwa ikuraw. So, doon Ano na lagi? Buang man ka. Saling mga mo ni kaina sa Hindi mo gulit mo sa tulong daw. Hindi deposito ana. Uli ni Hindi ay kaya na yung deposito. Sayang manggod. Mung gidala niya mo tila kaya deposito ani 20. Uy! Sobra man mo ni kaina ng snack. Nagani pan o. Madi ay. Wala doon ang botilyano kaya ang deposito sayang. Beauty! Kalain lang yun. Buten! Saan ni mo dungag. Sa bagay. Ikaw nung nangita sa sakit sa lang mo. Hindi tayo Lisod makag-beauty. pod. Overnight gani. Pwede mo maghaling dito. Lotion. All purpose. Guwapa. Alam mo naman, mamahal na mahal ka ng ninang mo. Nga na may kandila. Basi nag-overnight ako. Mas prepare pa ako sa Boy Scout, mas prepare pa ako sa imong nanay. Ug mag-burn out di ay. Kasi may misok ga. Uwa ka cellphone. Mura mo Ano kagana na? na utlong. Ha? Tulong system. Brush. Di na talaga iyo tanawang mo sa bag. Nga na may. Ay sa, nga na may brush sa imong bag. Iimbi ako sa imo ayo tanawang noon sa bag. Kay buang naman ka. Sunod, ang load sa iyang bag. Sabi yung buwan. Yots, kalain lang ini ninyo. Uy, nagruda na ito ko ni siya dyan. Tikawat lang sa iyang pagkatao. Kay ginoo ko, appliance. Pis na ba diha kay Bre mo inaabot ng jupi mo kasabot. Pinakalas loon sa iyang bag. Init pala gini ba yun? Confirm, nangawat doon siya. Kaya ta kalaga tanawang noon sa bag kay mga Kung mo na yung praktik na ito kang mapas. ang ending na yun, nagabi nang dumaydayan yung mga butanga kay nadayon among overnight. Grabe kasakit ang dungag pa ko. Lupigan pa manimos Doraemon. Uy, dili din siya usual na estudyante, di ba? Obviously, murag lahi doon siya kapag-approach ng estudyante. I prepare ko always. Muna dyan Toothbrush. Ngayon kayo magdayang agluto, magdapog ang toothbrush. Tugpon. Uy, tubig. Ang importante nga dili mawawan sa bag ni Maria Dupong. Wala. Tanaway pakita niya sa noon sa bag ni Maria Ikaw Dupong. na ba niya, kung sa siya yung bag, no? Mo reflex yung personality Wala ko, yun, kini. Ginoo ko, kawatan ni si Maria Dupong, di ay. Uy, dili, uy. Ataka naman ka. Kitag gamit. Di man gawad Di kay. ni siya usual sa estudyante na iluwag, may brush. Dito ni siya ginormal, ginoo ko, murag. May butin. Katunga Kanya may rakan. nilubok talog butilya kay ang kuan ang deposito na iginoo ko ni estudyante mo ra mag si Alan. So, moto ang loon sa bag ni Maria Ako na Dupong. lipay. Ako na lipay. So, for more video, Please subscribe. hit the notification bell and comment down below. So, kami ang Yanong Lumad! See you next video! Ako na lipay. Ako na lipay.